Today I will share with you how to reuse someone's video without getting any copyright issue and earn money from it. Do you think it is possible to earn money from someone's video without getting any copyright issue? Leave your comment down below. In case you are new here, I am Boyet of YouTube. I am making tutorial and tips on how to grow YouTube channel. Don't forget to subscribe and smash the bell and never miss any video on my channel. I will guide you after this. So guys, diretso na tayo kung paano mag-reuse ng someone's video without getting any copyright issue and earn money from it. So guys, bago tayo mag-diretso to, explain ko muna sa inyo na ang YouTube ay mayroon dalawang license. Ito yung standard at saka itong Creative Commons. Kapag may video kayo na gustuhan dito sa standard ang license, dapat guys na kontakin nyo yung creator, mag-email kayo sa kanya. Ang email nila is usually makikita sa description at saka sa about ng kanilang channel. So kung pumayag sila na gamitin nyo yung video nila, so save kayo nyan. Kung hindi naman, pwede pa rin kayo guys na gumamit ng video nila, at least 15 seconds lang. Kasi pag lumagpas kayo dyan, huli na kayo sa system. So, ang pinaka-safe guys, na pag-reuse ng video galing sa standard license is 15 seconds lang. Kapag kayo ay lumagpas dyan, posible kayong copyright claim dyan o kaya copyright strike. So, ito namang isang license is ito yung Creative Commons. Sa Creative Commons, safe kayo kasi protected kayo ng license ng Creative Commons. Dito rin sa Creative Commons, may chance din kayong copyright claim dyan. Kasi hindi lahat ng video sa Creative Commons ay talagang sila yung creator. Kasi minsan may ibang mga nagda-download ng video galing sa YouTube din na ang license ay standard. So, ibig sabihin kasi pag standard, kailangan mong kontakin yung creator, magpaalam sa kanya na kung pwede mong gamitin yung kanyang video. Kasi nga, may nag-download ng video niya na posible namang ini-upload dito sa Creative Commons. So, para guys pa rin kayo safe, kapag kagaling sa Creative Commons ang video, huwag niyong kukopyahin yung buong video. Dapat i-edit mo yan at dapat maglagay din kayo ng credits sa may-ari sa original na link ng video. Ilalagay nyo guys sa description ang link ng video na kinuhanan nyo. So, open nyo lang po yung favorite browser nyo and then isearch sa YouTube ang video na gusto nyo gamitin. And then, meron kayong makikitang filter sa bandang itaas. Click nyo yung filters and then hanapin nyo yung Creative Commons. Hanapin po yung Creative Commons na license. So, pipindutin nyo po yun and then lalabas dyan yung lalabas po dyan yung video na libre yung gamitin para ma-reuse, no? Yun yung sa Creative Commons. So, pipili tayo ng mataas ang views para mas maganda. So, ito pong top 10 fastest bike. So, yan ang aking kukunin. So guys, pwede nating i-download yan. Right-click nyo lang yan. And then copy link. And then open kayo ng new tab. And then mag-search kayo ng YouTube to MP4. Ayan. Nahanap po kayo dyan ng magandang pang download. Ito po ang magandang way to make. Click nyo lang yan. And then i-paste nyo po yung link na kinopya nyo. And then click start. Ayan. Mamili po kayo dyan kung ano yung gusto nyong size o quality. So dito lang tayo sa 720p. So, tapos pipindutin nyo po yung convert at may lalabas na download. Click nyo lang yan para ma-download yung video. Ayan, nagda-download na po yung video. So, natapos na po yung download. So, yan na po yung video. Then, open nyo yung favorite video editor nyo. Since mas marami ng users ngayon ang gumagamit ng high-end mobile device, so, ang gagawin nating format dito guys is itong pang mobile. Sa inyo pong video editor, pili lang po kayo ng format na pang mobile phone. So, ito pong sa Filmora is 916 portrait. And then, click lang yung new. And then i-drag nyo po yung video na dinownload nyo. Ayan. So, andyan dyan na yun. Pipili lang po tayo ng parte ng video na gagawin nating na ilalagay natin dito sa video. And then, i-delete nyo lang po yung mga part na ayaw nyo. Pili lang po kayo dyan. Mas maganda po na hindi natin kukunin yung may text na nakasulat. So, delete lang po ng delete. Pwede nyo yan guys na kopyahin lahat ng parte, pero mas maganda na hindi nyo 100% na copy. Yan pa rin ang pinaka-safe. Gawin yung part-part lang ng video ang kukunin nyo. So, ganyan lang guys kadali ang mag-reuse ng video ng iba, no? Pinaka-safe talaga guys is sa Creative Commons kayo kumuha.
At kung may magustuhan kayo na video na ang license ay standard, kontakin nyo yung creator at magpaalam kayo. Yan ang pinakatama. Ayan, hindi ko napakahabaan yung video para madali lang nating matapos. Ayan, 5 minutes po lahat yung 5 minutes po lahat yung aking nagawang nakuha dito sa video na to, no? And then i-mute ko na lang yan para matanggal yung kanyang sounds, and then lalagyan ko na lang yan ang music ko na na-download na dito. So mahaba pala masyado yung aking video, bawasan natin pa para sure na mas madali nating matapos. Ayan, so meron na akong nalagay na music, ipipit nyo sa pinakang screen, no? Kasi guys, pagka ganito yung ginawa nyo is 100% na iba na yung video na yan. Kasi sa size pa lang niya, iba na siya. And then export nyo lang yung video at hintayin matapos. And then, ang pinaka-safe na gawin nyo is dapat meron kayong dummy account o second account. Diyan nyo po i-upload ngayon yung inyong nireuse na video para ma-check kung may copyright ba siya. Eto, tapos na. So, i-drag ko na lang yan dito. Diyan kasi guys, sa pamamagitan nitong pag-upload muna sa dummy account natin, yung ating ginawa, is ma-check natin kung ito ay merong copyright bago natin i-upload sa pinakang main channel natin. And then, kung wala naman siyang copyright, so pwede nyo na po itong i-upload. So guys, ganyan ang pinaka-safe na gawin nyo. I-upload nyo muna sa second account nyo itong video na ni-reuse ninyo para ma-check ng system ng YouTube kung ito ba ay merong copyright claim o strike. So safe ang main channel nyo kapag ganito yung steps na ginawa nyo. And then, pag natapos na siyang may upload, no, hayaan nyo muna siya ng mga ilang oras para mas mabigyan natin ng time na ma-check ng system ng YouTube kung ito ba ay merong copyright o wala. So kung wala namang copyright, pwede niyo na po itong i-upload sa inyong main channel. And then wag niyo pong kalilimutan na magbigay ng credit sa creator ng video. Ilalagay niyo po yung pinakang link ng video na inyong kinuha. So ilalagay niyo yung original video, tapos nasa baba nun yung pinakang link ng creator na pinagkunan niyo ng video. So sa ganyang pamamaraan guys, safe na safe kayo. Kasi nga pwede tayong mag-reuse ng kahit na anong video as long as na masunod natin yung patakaran na fair use policy. So ang pagbibigay ng credit is isa na yon sa requirement dito sa tinatawag na fair use policy. And then dapat yung video na release ninyo nga guys is na-edit nyo ng tama. And then pagka na-upload nyo na yan guys sa inyong channel at wala naman kayo nakita na copyright claim dun sa pinag-uploadan nyo na dummy account, so safe na yan guys na i-upload nyo sa inyong main channel. And then pag na-upload nyo na sa main channel para mas makakuha ng mas maraming views, is ayusin nyo yung kanyang keywords, no? Ayusin nyo guys yung kanyang thumbnail. So para mas makakuha kayo ng mas maraming views at mag-trending yung inyong video na yan na reuse, is lalagyan nyo ng magandang thumbnail para maging attractable siya, para mas maraming mag-click at manood ng inyong video. And then ayusin nyo ng maganda yung title, up to 70 characters lang. And then yung description nya, wag kalilimutan, and maglagay kayo ng keyword. So meron akong video niyan guys kung paano natin magawang maparank ang ating video sa YouTube at sa mga search engine. Hindi kayo masyado ng mahirap pa. So ilalagay ko yan guys dito sa aking description para madali nyo nang mapuntahan yung aking tutorial na yon on how to rank on YouTube. So ganyan lang guys kadali ang pagre-reuse ng someone's video without getting any copyright issue and earn money from it. So possible po talaga na pwede nating pagkakitaan pagre-reuse ng video ng iba. As long as masunod natin yung fair use policy, wala tayong magiging problema kapag nasunod natin yon. So guys, marami sa YouTube na malalaking channel na wala silang sariling video. Lahat ay reuse lang, pero sila ay monetize. Kumikita sila sa YouTube at kumikita din sila sa affiliate marketing. So kung kayo hindi pa monetize, sumali po kayo sa mga affiliate marketing na yan para kayo kumita. So ganyan lang guys ang pag-reuse ng video ng iba nang hindi tayo magkakaroon ng copyright claim o copyright strike. At pwede pa nating pagkakitaan kung tayo ay monetize na. Kung hindi pa naman is pwede natin itong magamit upang maabot natin yung requirement dito sa YouTube at ma-monetize ang inyong channel. So don't forget to subscribe guys. Pa-click na rin ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang aking mga video na ina-upload dito sa aking channel. Thank you guys for watching.